Slow Jam Remix for lovers only. Fall in love with Slow Jam Remix. Music is passion. This is the only way to express our feelings. DJ Destiny with DJ J. Idol. Andito ako! What is that? What the fuck, mama? At inaano nila yan? What the fuck? Binuhat yung mixer. Ano? Hala, hala, hala. Look! Bakit kami? Bakit kumila? Bakit tumal? Watapak may bahay doon kaganda. May bahay na maganda. Maganda na ba? Melikong, melikong, melikong. Ba't ang tagal mo kanina, ma? Mama. Ma, paano magpahulog ako dito? Slow Jam Remix for lovers only. Fall in love with Slow Jam Remix. Music is passion. This is the only way to express our feelings. DJ Destiny with DJ J. Idol. Ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa tuwing ika'y aking nakikita. Halos yayanin ang buong katawan. Di malaman kung ano ang gagawin. Halos magkanda duling sa katitingin. Ganyang kapilian katungo sa akin. Kaya't sana'y pansinin ang aking lambing.
lovers only. Fall in love with Slow Jam Remix. Music is passion. This is the only way to express our feelings. DJ Destiny with DJ J. Idol. Ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa tingin kaya nakikita yayanin ang buong katawan. Di malaman kung ano ang gagawin. Halos pagkakatuloy sa katitingin kanyang katiang. Dating mo sa akin kaya sana pansinin ang aking lambing. Fall in love with Slow Jam Remix. With DJ DJ Destiny. Remix. Wala sa ating pangingin, hindi ko malaman kung anong gagawin ang pakiramdam ko. Parang latang kulay at alam ikaw lamang ang aking buhay. Dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa tingin kaya nakikita halos yayanin ang buong katawan. Di malaman kung ano ang gagawin. Halos magkanda tuwin sa katitingin kanyang katian. Dating mo sa akin kaya sana'y pansinin ang aking lambing. Dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa tingin kaya nakikita Slow Jam Remix with DJ Destiny Idol. Di malaman kung ano ang gagawin. Halos magkanda tuwin sa katitingin kanyang katian. Dating mo sa akin kaya sana'y pansinin ang aking lambing. Guys, salamat sa panonood. Napakaputik nitong lugar na pinapasukan ko. Abangan nyo ulit ang next vlog ko, guys.
Guys, ito nga pala yung aking bunso. Yan, si long hair. Hindi yan babae, lalaki yan. Okay. Okay guys, bye-bye guys.